And we are back, YouTube. Panibagong video na naman mga kagunting. So let's do this. Panoorin natin at wag na rin kalimutang i-like yung video na to. Peace! So, unang guard natin mga kagunting is 1.5 guard. So, para panipisin yung gilid nito. Magkabilaan. So, paikot mga kagunting. So, yun. Gumamit tayo ng 1.5 guard. Unang guard natin. Let's do this. So, bago ang lahat mga kagunting, papasalamat pala ako sa mga sumusuporta sa channel natin. Alam nyo na kung sino kayo. Salamat mga kagunting. So sana pagpatuloy nyo yung pag-support. Sana maabot natin yung target natin. So let's do this mga kagunting. Salamat. Thank you. So ngayon naman mga kagunting, gamit yung clipper natin, gagawa na tayo ng guideline natin. So naka-zero siya mga kagunting. At pagkatapos nating gawan ng guideline mga kagunting, gagawa na tayo ng second guideline natin. Gumamit tayo ng guard 0.5 guard media. So hindi gaanong kataasan yung second guideline natin mga kagunting. At saka mga kagunting, inuulit ko po, disclaimer lang po, yung mga tutorial na ginagawa po namin ay para sa mga beginners mga kagunting. So disclaimer po. Thank you. So gamit yung clipper natin mga kagunting, fully open yung lever. So burahin natin yung middle line ng first guideline at saka second guideline. Let's do this mga kagunting. Let's do the drop. So, gagamit din tayo ng number 1 guard mga kagunting para burahin yung pagitan ng 1.5 guard tsaka media. 1.5 guard at tsaka 0.5 guard. So, yung pagitan niya. So, tatanggalin natin yung middle line nila. Let's do this. Thank you. Gumamit ulit tayo ng 0.5 guard mga kagunting para i-detail pa. Mas maigi mga kagunting, dublehin nyo. Dublehin nyo yung gawa nyo. Sabi nga nila, mas mabuting balik-balikan para mas malinis. Yun mga kagunting. Yun mga kagunting, gumamit ulit tayo ng no guard clipper, no guard. So para i-detail palalo, para tanggalin yung mga dark spots.
Ngayon naman mga kugunting, gamit yung labahan natin or razor, tatanggalin na natin yung natitirang buhok, yung mga excess hair. So tips na rin sa mga baguhan na kagaya ko baguhan na hindi pa gamay yung paglalabaha o gumamit ng labaha. So dapat magaan lang yung kamay mga kugunting. So hindi to apurahan, yung procedure na yan hindi yan minamadali. So may tamang gaan yung kamay mga kugunting. So naka fast forward lang yung video, baka isipin nyo mabilis. Naka fast forward po. Pagkatapos nun mga kagunting, magki-clipper overcome na tayo. Tatanggalin na natin yung mga mahahaba dito sa gilid para pantay. Straight lang siya mga kagunting. Clipper overcome technique. So sa mga gustong matuto nito mga kagunting, may mga tutorial kami. May tutorial din ako nito kung paano gumamit, paano gawin itong procedure na to. At pagkatapos nun mga kagunting, magplaplangkita na naman tayo, plangketa. So finishing, so para mas pantay lalo. So gamit yung gunting ulit natin, yung shear natin mga gunting, magbabawas daw tayo ng konti. So yun yung request ni client. At heto na yung finished product natin mga kagunting. Sana nagustuhan nyo. Yung shoutout po nasa dulo, so abangan nyo. Peace. Huwag kalimutang i-like yung video na to mga kagunting. At sa mga bago pa lang sa channel, don't forget to subscribe. Peace. So yun mga kagunting, ito na yung pinakahihintay nyo, yung shoutout. So shoutout na tayo mga kagunting. Sana panoorin nyo yung video na to hanggang dulo. So yun mga kagunting, first shoutout kay DJ Tinasas. Shoutout sa'yo bro, laging nag-share ng mga video natin. So number 1 sharer natin. Ganun na rin kay Pat Alayon, taga-support din natin, kapwa barbero mga to. So shoutout sa'yo Kap Pat Alayon. So ganun na rin kay sa model natin, yung ginupitan natin. So shout out Armando Ilarde, shout out sa iyo pare, shout out. Ganun na rin kay Edsel Aniceto, shout out Alfonso Lista Ifugao. Tsaka kay Sampits the Hobby Barber. So yun, isang vlogger na monetize na. So nagsasahod na mga gunting. Sana ganun rin tayo, maabot rin sana natin yung target natin para lahat happy. Ganun na rin kay Boy Feded Barber, shoutout sa'yo sir. Ganun na rin kay Bay Dodong Yan Fox, yung channel niya. Yun mga kagunting, shoutout sa'yo Bay. Ganun na rin kay Mark Kabawatan, Bayaw, shoutout sa'yo Bayaw. Nakita kita kanina, baka gusto mo magpagupit, alam mo na. Ganun na rin kay Clark Joris Ortonio, shoutout sa'yo Deng. Ganun na rin kay shoutout rin kay J Mayo, shoutout sa'yo bro. Tropang Ilocano, barberong Ilocano. So yun lang mga gunting yung shoutout. So salamat sa panonood. Hanggang dito na lang yung video. Maestro signing out. Peace.